sinaktan yung anak ko. Pinatom daw ng bola sa likod. Pinaoperahan ko po adigin ko. Halos mamalimos ako sa hospital. Mabuhay sa nadigin ko. Para sa barangay, ang iyong ginawa mo, mali yun. Nawala na pong bahay. Ayon kay Lisa, umuwi sa kanilang bahay, nadala ang trauma dahil sa takot sa ginawa sa kanya ni Jomar. Datnan daw po ng anak ko na si Jomar Agonos daw po is panay salita daw po. Dumaan daw po sila sa may bahay. Tapos nagsusumbong po ata yung anak ni Jomar. Tapos bigla na lang po siyang sinunod po sila. Doon po sa tapat na wala na pong bahay. Pinagsisipa daw po siya. Wala man daw po sa kanyang ginawa yung anak ko na pag nagkamali daw yung papa niya na pinagsipa daw po. Nakausap mo na po ba itong si Jomar patungkol po dito sa pananakit niya sa anak mo? Hindi ko pa siya ma'am nakausap kasi bali po nagreklamo po ako sa barangay, wala pong aksyon. Umasa po ako na aaksyonan nila yung reklamo kasi po nagbayad po ako dun sa barangay. Akala ko po is mabibigyan po nila ng aksyon. Tapos until now po wala eh. Tapos nagtanong po ako kung may bayad po ang pagsumon po. Sabi po nila merong bayad 350. Tapos nagbigay po ako ng 350. After 2 days po, nagpalo pa ako kung kung kumusta na po yung nirereklamo ko. Tapos yun po, nag-reply si secretary na sabi daw po ni Kapitan, diretso ko na daw po yung reklamo ko sa DSWD. Napakasipag ng kapitan ninyo. Napakasipag ng mga barangay. Ayaw bigyan ng solusyon sa barangay. Naninil ka pa ng 350, hindi mo naman pala aaksyonan. Sabi ng DILG ni Regional Director Escobar mismo, ang pagpapasumon at pagrereklamo sa barangay ay walang bayad. Walang bayad. Dahil hindi sumagot sa tawag namin ang mismong kapitana ng Lourdes Yang Nabua Camarines Sur na si Edsel Portugal, ay nakipag-ugnayan na kami sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development ng Nabua Camarines Sur. Dito ay nakapanayam namin si Miss Maria Elena Barilla, isa sa mga social worker ng ahensya. Tinawagan na po namin si barangay captain para po pumunta dito at para po ma-interview na po namin kung ano po talaga yung totoong nangyari sa bata. Counseling po kami dun sa bata at kung meron naman po ma'am na mga threat or mga sa family, pwede din po namin tulungan na makapag-secure po ng barangay protection order. Amin ma'am, dyan sa inyo pong tanggapan, ano po? Pagkatapos ng ating programa, ay agad kaming nagtungo sa bahay ni Lisa para sila ay samahan sa tanggapan ng barangay. Bago kami nagtungo sa barangay, ay ipinakita mismo sa amin ang lugar kung saan mismo inabutan ni Jomar si Leonard. Dito po. Nandito po ako. Tapos yung motor niya, binaba niya po dito. Tapos chinipa niya po ako, muntik po ako mahulog dito. Tanong ko na mismo po kami. Ikaw po si Kapo po. Morning po. Kasama na po namin sila, ma'am. Hello po, welcome po sa... Kaya dito na lang ako sa... Boy, dito. Parang ma-resolve naman po sa barangay level. Mother, nandito naman ang complainant, si Ma'am Lisa, the respondent, Mr. Agonos, kagawad on duty, kagawad Redondo. So, thank you very much for coming. Pag hindi ko pa nire-recognize, huwag muna magsalita. So, siguro salamat sa ako, Bicol, ora mismo, dahil tinulungan kami. Sinaktan yung anak ko. Pinatom daw ng bola sa likod. Eh yun, anak ko, kung ano nandun sa sinipa ko lang siya. Hindi ko pa yung sinipa. Po sa kag-igin naman po ako. Tulo na igin ko pero ni minsan po di po ako nagsipa sa igin ko. Agko ko tataw po akong magkakaigin ko kim paunon ko po ikukuha. Pinaoperahan ko po adigin ko. Halos mamalimos ako sa hospital. Mabuhay sa nadigin ko. Tapos papasil-pasilon mo sa nang pagsipaon. Agum ko po ni minsan diri nagsipa ka igin ko ka. Pag nasasala po adik. Kailangan talaga mag-ano man siya dahil yung anak niya wala namang ginawang kasalanan. So, ang masasabi ko lang, Jomar, na kahit na pagod tayo, nagugutom tayo, pero hindi mo dapat yun na gawin. Kasi hindi mo naman yun anak, di ba?
Anak nga natin, kung pwede, ayaw nating saktan, bakit mo gagawin sa iba? Para sa barangay, ang iyong ginawa mo, mali yun. Sa akin ng anak ko. Hintayin naman ako na willing naman akong humingi ng tawad. At mali naman talaga pala yung masaktan ko. Hindi pala yun yung may gawa doon sa anak ko. Hindi ko na po yung ulitin. Kasi mali po talaga yung ginawa ko eh. Minor de edad po yan. Sa ako, nabigla lang po ako. Kung pwede, mapatawad niyo po ako. Alam ko naman, tao lang po tayo nagkakamali. Sana po, mapatawad niyo po. Alam ko pa yung pagkakamali. Tawaran ko sa ginilo ko, sa nagawa ko sa iyo. At hindi ko na uulitin. Wala nung time na yun, hindi na ako hinihintay ko talaga yung o talagang mali pala yung nagawa ko, na nasaktan ko. Bigla din talaga ako. Hingi rin ako ng kapatawaran sa asawa mo, sa nagawa ko sa anak mo. Gusto kong marinig kung tinatanggap mo yung hinihinging kapatawaran ni Mr. Agonos. Hindi na pwedeng mag-alupa siya ng ano. Hindi na lang po maulit. Isang kasunduan din ang kanilang pinirmahan sa barangay. Bilang katunayan na hindi na uulitin ni Jomar ang pananakit kay Leonard. Ako po, hindi ko na po ulitin yung nagawa ko sa anak ko. Habang si Kapitana Etzel ay humingi na rin ng paumanhin kay Lisa. Ako rin humihingi rin ako ng dispensa dahil medyo natagalan talaga. So unang-una po nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, Ora mismo, dahil nagkatulong-tulong tayo para maayos itong problema ni Ma'am Lisa sa ni Jomar. So Jomar, ma-advise ko lang sa'yo. Kung halimbawang may nagsumbong yung anak natin, hindi basta-basta magre-react yung magulang. Dapat alamin mo, imbestigan mo, o anong nangyari, bakit ganyan, para hindi ka mapasubo doon sa problema. Ma'am, nabawasan po yung takot ko po. Salamat po sa Ako Bicol Tabang. Ora mismo po. Ora mismo po talaga magtabang. Thank you po.